Kita tanan nga giluwas sa Dios. Di ka tinud-anay nga nakaila sa Dios. Kung dili nato i-share mahitungod sa Dios. Yes. Everybody say amen. Walang natawag sa Dios para ang atong kalag maluwas. Gitawag ka sa Dios aron imo pong i-share mahitungod sa Dios. Mao ni ang Great Commission mga kaigsuonan nga iwalig yun ang maayong balita. Dili sa tanang panahon mag-sitting pretty ta mga kaigsuonan. Adunay dagang alanihon sa gawas kung kinahanglan makamautan mo invite, makamautan mo share, makamautan mga kaigsuonan, hallelujah, nga atong ibangkila ang pangalan ni Jesus, hallelujah, kung unsa tagipat mo sa Ginoo, unsa tagiluwas sa Ginoo, atong isulti sa atong mga kaila. Pero may nga siya pagkonsepsyon. Ingon ako sa ka-preacher, una ka mo evangelize. Kinahanglan kaila ka sa Dios nga imong i-share ngadto sa uban. Bawal po ang marites Come on. sa Christianity. Usa man yung mga marites, bisag di pa kumpleto ang information na nabit ka na. Everybody say amen. Bisag wa ka dito sa akto, wa ko na nimo ilhin ang chismis, pero kay marites ka lagi, imong i-share sa uban. Come on. Ingon sa ka-preacher, una ka mo share sa uban. Dapat kabalo ka sa Diyos nga imong galagaran. Dito tayo i-share ang imong experience mga kaigsunan. Sa diyang imong i-evangelize, imong i-share mga kaigsunan. Ingon ani ang Diyos nga akong nailhan. Maayo, kamahanan, minagpuso, may gugmaon, o naghatag, o saan sa mga tao, na mga sasala, mao ni ang Diyos nga akong nailhan. Mao daw na'y una. Kinahanglan kaila sa Diyos. Una ka mo share sa uban. Yes. Sa Bible school, hinungdong ko, na evangelism every Thursday. Huwag ko masayo. Di, nagayad sa mga usa sa staff na dito, at tumisa daghang mga tao, gawas may ikan sa Bible school, share may mga preschool. So, siyempre, pag mag-share ka, magdubol kay tao. Pag doon lang mga isunan, ako partner dito nga papurabong na kabig, o niya, diwispilar sa Bible school. Pagkat the long story short, sa dahil share me, pag hana na mo mga kaisunan mag-share, may share, pag na mong i-share, ilain mo relihiyon, lain mo pagtuo mga kaisunan. Ang nahitabo, ang atong kauban, hanggang mo sa kauras, wa mahuman. Imbis mo share siya, siya ay naminaw mga kaisunan. Amen? So kailangan alam natin kung ano yung sasabihin natin mga kapatid. Amen. Hallelujah. So kinahanglan makailata sa Diyos nga ato unyang i-share mga kaisunan. Pangduwa mingon siya, for you to evangelize, set your priority right. Come on. Nasisira tayo mga kapatid kasi di lang natin alam kung paano, hallelujah, kung ano ang uunahin natin. Maunang hinay ang growth sa church, hinay mga kaigsunan ng revival sa imong lugar. Nga naman, waka kabalong unsay dapat pinahon. But Jesus said, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaya po mga kapatid, personally, di yung kumutuong moingon ang gustuhanong wa ko kasimba kay busy.
Praise the Lord. Wa ko kang pangalagad, pastor, kay busy. Ay, kay mas busy pa rin kas ginoorang. Praise God. David said, at midnight, I will rise to give thanks unto thee. And he said, 7 times a day do I praise thee. Hari ini, may lampuon pag yun. Apan wag siya malimot. Ang iyang pinaka-priority, ang sugo sa Diyos. Ang iyang pinaka-priority, nasundo ng Diyos. Ang iyang pinaka-priority, ang tawag sa Diyos. Una na umamabotang, unahon ang Diyos. Come on, clap your hands to the Lord. One more time. Sa duha nga gisulti so sa kamangwawali. Diri naghatag ang Diyos o mensahe kanato. Atong ilangkop ang duha niya ka advice o duha niya ka panambagon. Kining duha puwirang malambigit sa kasing-kasing. Now let me introduce my subject tonight. I just want to preach for a little moment on the subject that says, when heart speaks. Sa dihang ang kasing-kasing maunay musulti mga kaigsunan. Come on, hallelujah. Ang tanan natong ginabuhat nagasugod sa kasing-kasing. Hallelujah. Kung ano na tayo putli ng kasing-kasing, ano na tayo putli ng mga pagpahig, kung ano na tayo putli ng kasing-kasing, hallelujah, tali kay pagduhilak nga naman ako tayong mabatsagan ang presensya sa Ginoo. Kung ano na tayo putli ng kasing-kasing, tali na tayo pagpakagulit diha sa presensya sa Ginoo. Ang pina, hallelujah, na importante sa Kristohanon, your heart. Solomon said, every way of man is right in his own eyes, but it is the Lord who ponders the heart. Matagdalan sa tao, sakto na sa iyang mga mata. May nga kang gwapo ka, sakto na. Pero ikaw, ako nag-iman. May kang siksigaw, okay, sakto na. Pila rabay, sana, pila rabay, convince sa kaugalingon mga Kristo. Matagdalan sa tao yung sakto. Pero ang ginatimbang sa Diyos, ang kasing-kasing. Come on, hallelujah. Kinigi, yung mga young people, mga nanay, mga tatay, nga niya karon. Hallelujah, una na itong hangyon ng Diyos, Lord. At agi kong kasing-kasing, kaputli, Ginoo. Kantingog sa akong kasing-kasing, dili kapaitan. Ang tingog sa akong kasing-kasing, dili kadurot. Ang tingog sa akong kasing-kasing, lulot kaputli, lulot pagkamatarong. Kaya ang Diyos nakapanaw sa kasing-kasing. Your heart must have a voice. You must have a heart that speaks to you. Every day, ang imong kasing-kasing nagasugyot kanimo. Unsay ang ayan imong pagabuhaton. Hallelujah, bisan pag-unsa ka kamalamon nga tao, bisan pag-unsa ka ka-pride nga tao, basta ang imong kasing-kasing nga gani, ang musulti kanimo. Hallelujah, mao ginisundo nimo. Ang atong kasing-kasing mao ni dapat atong ampinan. Because the Bible said, heart is deceitful above all things. And desperately wicked. Bantayanan yung kasing-kasing nato eh. Salamat nga, napakoy panahon na mag-istorya sa mga young people. It's my advice. Di tanan nga imong naibugan o higugma para nimo.
Okay lang muna ako sa ubos. Okay lang pastor ito na ako sa ubos. Mas nindot na maklaro akong kagwapo. Bumalik ako rin. Heart is deceitful above all things. Kung di natin ipampingan ang ato mga kasing-kasing, patagkaan ni Higugma. Anam, dalibungan kasing-kasing, kadayot kang laylay kaguyang. Lain ni mong gilabyuhan, sunod na inan mo. So, nang gugman mo, unlimited. Nabuan kang dito, anak. God, you have. Kay gini kasing-kasing, ito ka, pastor, mura ba ulang gini parang ako kasi niyo, gusto niyo makabot sa pastor, mura, mamurong ang tanang dagang sa mga langgam, mga lupat sa mga langgam, pastor, mura, mukibot ang akong mga balibo, siya naging pastor. Wow. Saba niya ay. Hadlok na tama na iksunod. God, your heart. Pastor, ganaan din ko lang niya kayo. Guwapa. Pastor, hubad. Ganahan na kita mga laki. Ganahan na kita ng mga sexy kayo. Kung tinood kang laki, ganahan kita. Bayad ka di ka tarahan. Pag nakagani mga hubad, Jesus name. Jesus name, utro lang ka. Itong amigo ko pastor sa dili sa UPC sa higikanan ng mga organization. Sakay siya sa jeep. Magsakay niya sa jeep. Pwede mo huwag. Parang mamustragin ako. Sakay niya sa jeep. Siyempre, nakay mga, di na pwedeng ikaw rin. Ikaw rin, sana, sakay sa jeep. Namagin mo sakay, di mamasahiro mo ng at bang niya mga kaisunan, mubok kay panda. May pastor ka siya. Duko-duko siya mga kaisunan. Kita niyang tuhod, kita niyang paa. Pagtanaw niya sa naong, pati pagtanaw sa Ginoo. Tabon niya ang akong mga mata. Pagutro, minaog pa. Nalapay sakay, nagtukog yapon siya. Puti yapon pa. Mabug siya, pamabog pa. Tamo niya grabe, hindi na siksikay. Pagtangan niya guwapa. Sa Ginoo, imong mata tabog niya Ginoo. Praise God. Ano to kung saan teaching iyo, pero kinasing-kasing na kung di mag-isunod sa iyo. Ayaw nila magsugod-sugod ng ibog sa mga unbelievers. Yes. That's right. Praise the Lord. Be not unequally yoked together with unbelievers. Ayaw tingnan ng wilda sa Ginoo, wilda sa demonyo. Yes. Amen. Pastor siya, pastor, professional. Yung mga alagad mo, kinuna akong kabigon. Kami, ikaw na kami. Praise God! Sabi ko, ito mga ginikanan, hindi na ito mapansin ba? Ako doon kayo magiging ko na young people ba? Bago lang mo namin yun, at parang may aking ko. Sabi, hindi na mamatayan sa mga young people. Dagang magpasalamat ng ginikanan ng eskwela. Ma, ay kung magiging ko niya, ma. Ayaw lagi, eskwela, lagi mayo, ako lagi, di lagi ba? Nahigog ba na ito, anak? Nakabangga na mo sa jeep, panhigog mo rin ka. Pero yung ginikanan niya, sukas pagkabata mo, kaugang ano, nawan ng gugma. Amen. Heart is deceitful above all. Kung naamantay dapat kayo, ako everyday, Lord, fix my heart, Lord. Cleanse my heart, oh God. Lord,
mabutang na kainuman sa iyong natutunan. Praise God. Ako nagkagulat na witness mga kaisunan. Tungod kay, bugay-bugay ka sa preaching ministry mga kaisunan. Pag ang kasing-kasing na gano'ng muliyok sa ka magtotoo, piktado din ang pangalala. Ito may nasib tayo nga lalaki. Kada simba sa'yo, di kayo sa tubig. Sa'yo kayo sa dagat, sa lumang nakabig, kinibang nakabig, mga kaisunan. Buto-buto, malikog mas gino. Oh, grabe maling. Tum, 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 tum. Wapay sung leader, mga kaisunan. Bukan, tama na ba? Oh. Katunga pangwalis, pastor. Mutuol na sa tubangan. Yan naman, kakadyo-kadyo. Ang kadasa. Pero kini nagpiha, bukat dalawang story short, nakauyab. Pagkauyab niya, yan, deliver man ang nauyab. Pero sa una naglingkod, dito nastuhan na. Ibuong ng pastor, ginahamang ng marunong. Si Brad, ito nagpasulihin na Yesus. Nadugay. Kawa, nag-isip pangalagan. Kinipas ko, matay lang yung trabaho. Sige lang kita kamo. Ginoo. Ginoo, pabalik ka sa pangalagan. Huwag di magkabalik pakya, Ginoo. Kamu mga kaisunan, kamu mga membro, iampo ninyo pastor. Number one, iampo ninyo, hindi mayawaan ng pastor. Kaya mayawaan ka ni, iampo ka ni mo mga kaisunan, patio mo, patayin mo mga kaisunan. Ampo Ginoo, balik ka sa pagpangalagan, buhata Ginoo, may kaway ka, balik sa pagpangalagan. Nagbuhang bitaw, nabalik sa pagpangalagan. Lipaya sa pastor, sabi nagbuhang pastor, sa mga iksona, at ikugmao ng Ginoo, katuma palang wala sa pastor, nituulas na baman. Grabe na nga, Lord! Lord! Grabing luha, mga kaisunan, Lord! Lord! Ano pastor, salamat ng tao, nabalik yung bukas yun, Lord! Lord this! Anong gibihangan mo ko ni mo, Lord this? Ano palagpakan na Ginoo? Kung ang kasing-kasing na gani mo disturbo sa imong pag-alagad, hallelujah, apektado gid ka mga kaigsunan. Hallelujah, apagdo ang imong kasing-kasing. Ganun na hindi mo iluhod. Oh my God, Lord, search me, oh God, and my heart, try me, and my thoughts, and see me. If there be any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Yes. Hallelujah. Di ko maghimong laing dakay. Pero ako lang yung pasabot kamay mga kaisunan. Ingon si Jesus Christ, for out of the abundance of the heart, the mouth. Now listen, dili contradiction ng Bible. Pero tanawan yung word, out of the abundance. Pag yung tag-abundant, awas-awas na na. Musulti na ang baba. Kaya si Jesus Christ mismo na gingon, tinuod kayo na gingon ni Propetang Isaias. Kini mga tauhan na nagatahid ka na ako. Hallelujah, nagaspasidumo ka na ako. Pinaagi sa iyang mga nabil. Aba na ilang kasing-kasing. Halayo ka na ako. Be careful, sinners. Be careful, backup sinners and preachers. Basi ba yung maayon na sa sulti? Apan layo na kayo. Ang atong kasing-kasing ka na. At feel and preaching ka na. Hallelujah. Kinahanglan. Ang bugawa sa atong mga labil. Gitkan sa atong kasing-kasing.
ako agagi ka na sa imong kasing-kasing. Sa diyang nagaliptong kag mga pagdaig. Hallelujah, paniguraduhan na. Nagdi ka na sa imong kasing-kasing. If you study the Bible, mga kapatid, dagang giskutan ng kasing-kasing sa tao nagapanunod. Pero di na ako na usaw-saon mga kaigsunan. Pero gusto na akong i-compress kini mga igsoon ng mga verses. Kasadiha may iskutan ng kasing-kasing sa tao nagasulti. Duha lang kabutang ang pirming iskutan. It's either sincerity or hypocrisy. Yes. Yes. Kinahanglan ma-identify na unsay sulod sa akong kasing-kasing. Yes. Hallelujah. Ang Diyos di ganahan hipokrito nga tao. Yes. Come on, somebody. Hallelujah, di ka pwedeng maka-flapping sa Ginoo sa mga pagkaod. Kapag ang iyong kasing-kasing halayo sa Ginoo, sabi ko, I love you, Jesus. Make sure na di ka na sa iyong kasing-kasing. When you say, I worship you, Jesus, make sure na di ka na sa iyong kasing-kasing. I'll give you an example. Sorry kung di mo makakli mga pastors. Pero sa ako lang na yung mga panahon na damor tayo nagsisimba nakasalahin nung. Let me explain. Ngayon naman, naamangod tayo mga kanta. Na sige na kung kanta pero wala kasabot. Oh. Come on. Ang atong lagi makakanta ta. Pero nga hindi kayo makita sa kung kinabuhi. Oh. Saan? Pag ikaw sa leader din. Lukso bayo! Sige, nilukso ay dahil nasa ubos ikaw. Lukso! Lukso! Tanga ka lang. Hello? Kanta ka, Lord. I love you, Jesus. Simple example na lang. Lipay ko dako. Nalipay mo. Di mo gibatakan ang Diyos. Sa facial expression mo palang, di na tinuon eh. Sabi mali, lipay ko dako, ikanina. Hello? Di mo pwedeng malimbungan ng Diyos. Hallelujah, di ka magpaka-hipokrito at ubangan sa Ginoo. Kaya ang Diyos nagkakisma sa kasing-kasing. Ang Diyos nakabalo mga kaigsunan. Unsay unod sa atong kasing-kasing. Hallelujah, guard your heart. Ask God to cleanse your heart. Ask God, hallelujah, to give you a clean heart. That is why King Solomon, hallelujah, sa dang ipapili sa Diyos. Iyan ang Diyos mangayo bisan unsa. Tungod sa mga mahal nga si David. Hallelujah, ikaw ang sunod nga hari. O pangayo bisan unsa. Kaya akong ikahatag kanimo. O si Solomon na ginoon mga kaigsunan, Lord, give me an understanding heart. Hallelujah, nangayo siya. O masinagtunong kasing-kasing. Nga naman, hallelujah, kanay balo siya. Kung ato na siya masinagtunong kasing-kasing. Ato na siya biglang naging halian. Kung ato na siya masinagtunong kasing-kasing. Ato na siya mahandi nga moabot. Kung ato na siya masinagtunong kasing-kasing. Ato na peaceful naging halian. And God gave him great exceeding heart. I don't know sa mga pastors na pila nilang gibalik-balik. Si Solomon nangayo og wisdom, no? Mabasa gid sa Biblia mga guys, siguro sa ubang mga libro, mga kaigsunan, pero ang una gigipangayo ni Solomon, understanding heart. O mihatag ang Diyos og kasing-kasing.
masinagtunong, tuganan o kaalam. Hello? And my Bible said in 1 Corinthians chapter 1, Christ is the power and the wisdom of God. Come on, hallelujah. Huwag masipyan ang Biblia ng iskutan. Sa di ay gagawin ay masinagtunong kasing-kasing na ay Kristo sa imong kinabuhi. Sa di ay gagawin kasing-kasing limpyo at tunay Jesus sa imong kasing-kasing. Christ is the power and the wisdom of God. Sa di ang aduna kay masinagtunong kasing-kasing. Wisdom and understanding heart. Listen, walay tinuod nga presensya sa Diyos sa kasing-kasing na di sakto. I'll prove it to you. Once sa imong kasing-kasing di sakto, dili kinun-anay nga presensya sa Diyos sa imong kadawat. Yes. You are a great hypocrite. Simon, nangayo siya sa mga apostoles. Sa niya nakita niya mga apostoles, sa niyang mulihan siya sa iya mga kamot, makarisip ang Holy Ghost. Inon si Simon, nagagawin po ko na ng gasahabi. Diyang kwarta o. 300. Hello? Bigyan tagaan po ko na. Kanabang, paglihas na ko sa akong kamot, ang ilang mga tila magalitok tayo. Makareceive sila ng Holy Ghost. Kasi dito ba sa apostoles? Huwag yun kay bahin aning mga butana. Kaya ang imong kasing-kasing dili insakto at ubangan sa Diyos. Come on, hallelujah. Hallelujah. Di na ko may budget. Unsay operation sa 9 depths of the Spirit. Masanalan may limpyo kasing-kasing. Oh, hallelujah. The 9 depths of the Spirit. Nag-operate pag-usap sa apostolic kanhong. Pagpudlong, pagwali. Masanalan may limpyo kasing-kasing. Ano na yung word of wisdom, word of knowledge, gifts of faith, gifts of healing, gifts of working in miracles, gifts of prophecy, hallelujah, gifts of speaking in tongues, gifts of diverse kinds of tongues. Yes. Mag-operate din natin. Amen. Hallelujah. Wa ba ta kabantay? Nag-anamanam o kadugay ang ato ang pagpangalagad. Nag-anamanam ng milagro grabing na tinuod. I don't know sa inyo, pero sa akong observation, maglisod na gamit na ampo na maayon kung akong giampuan bisag sipon. Sipon lang, dinamita kayo. Sa pangalan ni Jesus, ikaw sipon mahawak. Ugmahin mo ng hubak mga kaiso. Hello? Ay, don't know, kadumog na mo ni mga pastors. Ay nayawahan. Sa pangalan ni Jesus, go out! Go out! Huwag magimihawa. In the name of Jesus, go out! Huwag magimihawa siya. Let's go! Di ba mo hawa? Tulad ako! Iyon daw sa pastor. Ay, son, atong unang simana, doon ako'y yampuan. Doon na siya butoy. Kasabot ang butoy, ang burot. Doon na siya butoy sa iyang lawas. Akong giampuan. Atong unang simana, salamat sa Diyos na matay siya.
Katulang-tulog kadlaw ang milabay. Adunay gihilangtan nga kaigsuonan nato. Grabe ang uro-uro sa ilanat. Akong giampuan, salamat sa Diyos. Gahapon matay na siya. Ingon siya, ginsapay magpaampon niya. Huwag na makadumog kong mga amigo na ko ngayon. Sa una naman ko mga milagro. No. Jesus Christ is the same. Yesterday, today, and forever. Hallelujah. Mausap man ang kalibutan. Ang Diyos wa ikaw saban mga kaisunan. Aduna lang diferensya sa atong kasing-kasing. Taon ang wanang dahil sa the Spirit. Wanay milagro. Wanay makatingalan. Kaya atong kasing-kasing diferensyado. Amen. Sa diyan ang atong kasing-kasing. Atong matarong kini mga kaisunan. Atubangan sa Diyos. Ang Diyos magahatag ka nato. O daghang mga butang. Great harvest will come. Ibasa na ko ang verses na atong gibutang sa aton. I pray to God, Lord. Please, nagay ko message para nini nga specific na youth camp. Balik-balik na ko basa mga kaigsunan ng Matthew. Dito ko lead sa Diyos. Sa diyang minon, sa diyang human sa ministeryo, human sa pangwali, may tungod sa gingarian, nagtanaw siya sa mga tao. O sa gingarian. Nakabatsag siya kung wash. Before the harvest, check your heart. Correct me if I'm wrong, mga pastor. Dili lisod ang revival. Dili lisod ang harvest of souls. Kasi Jesus Christ mismo nag-ingon, if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me. Basta ang atong mga pagwali, ang atong ministry, pag ginuhulang, siya ang sentro, siya ang mga kaisunan ng babayaw. Dili problema ang harvest ng alam. Ang pag-uang atong kasing-kasing, at tunay diferensya. Walay na kong revival ng mga ito. Kaya mitanaw sa Diyos ang atong kasing-kasing. Remember David? Si David gitawag, a man after God's own heart. Now listen to me very closely. Sa diyang si Samuel, mga kaisunan, grabe kanyang tiyabaw. Hilag sa maayo. Tungod kang Saul, kang haring Saul. Nga gisalikway sa Diyos. Grabe niya. Ang damdam siya, mga kaisunan. Ingon ang Diyos, how long wilt thou mourn for King Saul? Unsa man kadugayon na magbakho ka diha para kang haring Saul. Kay bao na kang ako sa kasalikway. Ano siya ba naghibi-hibi niya? In other words, move on na, uy. Kaya mo na yung sakay na to. Dugay kita ka move on. Hello? Ay, inumduman ako nga. Ingon sa pastor. Pag rapture ko, no? Madata. Basi maamong ka sa itong pagbatik. Kaya grab, syuk! Actually, wala mo di rapture sa Bible na word, mga tiso. Cut up ang tawag. Pag-cut up! Yung magkatapan ni mo, daghan naman ang rapture, mag-cut up. Tanaw ni mo, dinumduman ni mo, magkatapan ni mo, nag-cut up, yung kaaway. Imbis dito na ka mo, balik ka ang Diyos ko. Uy, isod na ito, idugay kita ka mo.
Maay na itong dahil si man. Ginoo, hallelujah, hallelujah. Ayun ka tapos, nakaway ni mo, 3 years ko. Ganun. Kapitay, magsunod. Kadugay mo ni mo na ka mo. Praise God. Makikita mo, hinugdo mga kaigsunan sa mga pati na mga pangitabo, mga pagbingkil sa pila na katuwid. Yes. 3 years, 5 years, huwag yan mo kamalimot. Pero po, kalimutan mo mga kaigsunan. God said, how long? Unsa man kadugayon, magpako ka para kang harison. Ngadto sa balay ni Jesus. Nag-andam ko. Hari. Oh, hallelujah. Praise God. Pastors, let me encourage you. Na amay mga kaigsunan nga mawala. Ano na daghang kaigsunan kay pulis. God, di mahunta ng Diyos ang tao. Come on, somebody. Di mahunta ng Diyos ang tao. Mga pastors, kung nawala ka kayo supporter sa church, ayaw ka talaga na alipulit ang Ginoo nga mas labaw pagdalila. Amen! Amen ang Diyos! Huwag pa na mabaslain si Saul. Naghandang na kong sunod niya. Usahay. Kondisyonan na ito ang Ginoo. Murag kita, raguyoy, tao sa kalimutan. Come on, preach it, Lord. Huwag ko diha na magkadimao wag ka ng ilang yuso. Yes. Hello? Hallelujah. Come on. Pwede ako nagwali diha. O, basta di kami ako mawali ba? Wakil, Bible may tabo. Hello? Kanawang ako mawali di. 5 minutes, kirig-kirig na sila. Pero di ka nakita yung tao sa libutan. Praise God. Lord. Nakikita yung pastor na buwali siya, buwali niya. Siya, grabe. Basta mawali ko, kirig-kirig yung mga tao. Ikaroon na ay bisita dito nga pastor. Di nagwali ko ang pastor mga kaigsunan, ito up to ang host pastor. Di ang katong guest speaker mga kaigsunan, nang lihan siya. Ang lihan siya, may revival. Di giduot ko niya, grabe. Anak pag isa pastor. Noong sa bang paglihan siya. Lihan siya ba? Hindi ko na alas pastor. Man, nagtukang grabe may bata ako sa isul. Oh. Hallelujah. Ako ba rin, ako din ang mag-support sa mga may tabuhin. Ako na ko ni. Come on. Yes. Come on. Kung malang kasintasi mo, kung mawa ka, nag-ipuli ang Diyos. This is just a privilege. Nagawali ko karon. Grasya ni sa Ginoo. I need to do it right. I need to preach with my whole heart, with my mind. Hallelujah. Kaya kung di ko matama, kaya kung kasi, pwede kong palitan sa Ginoo. Such a high. Amen. This is a wake-up call para sa atong tanan. Amen. Daghan na kayo mga talented nato. Daghan na may mukanta nato. Daghan na may muwali nato. Pero ayaw ka. Ang ibaw kasing-kasing. And Samuel said, Lord, kung wanto ko sa balay ni Jesse, may bawan kong haring sa umpakay ko.
Nang ginawa Joseph kay Bawa, ng mag-ano ng magari. Ina, na maghanap ka dito. Namoy ko ng mga Muslim tanawa ilang Ginoo, baka ko. Yan to si Simon. JC, Jaya Rodriguez, magandang tuloy ko rin. Magawas mo mga anak niyo. And the Bible said, sa dihang dito na ang mga anak ni Isa, Lord Jesus. Ni unang gawa si iya. Ang kamagulangan, correct me if I'm wrong, ang kamagulangan, mingon dito, mismong si Propetang Samuel nakatra sa iyang parents. Amen. Propeta na sa Diyos. Yes. Kung maingat pagani sa pananaw ang propeta sa Diyos sa mong nakata. Yes. Ligtihan. Dinikawan sa akong preaching. Pero please, manang giwali sa wayang day sa mas bago. Be careful kung sa'yo tanaw niyo. Musugod kang sabihin, kapitado magpakalaga. So ay mura lang tagwa sa itong mga ipagtanaw. Yes, so nakakarado na des. Batang gihapo, aw kaso? Gihapo. Batang gihapo. Gihapo, oy gihapo des. Kita mo mga kiswan? Huwag ba? Bakit na nag-istanggol? Tanggol! Sayang, ako mismo, I don't know sa mga baso, pero masakitan ko ba? Yung ka mismo, mga gatherings, after sa revival, kating inilakay, pakulit. Connect, email ta brad. Email. Hindi tamang naman ba kayo hipokrito? Do you think I love you, Lord? I love you, Lord. I love you, Lord. Pero pagkulay mo, subusan na yung tanaw. O nang, magdamag mo talag pinusilay ni sikat, ba't tanaw sa Quiapo? Baik ko kasawali sa pastor, ay nag-imagine na kayo pusilo ni mo. Hello? Magkabalik pa ba ko ang lagi? Peligro ko yung sabihin, buhalin ko sa kamaturan. Makunin virus na may hatay karon bisang asa ng mga churches. Nga naman, wata ka pantay sa taktika sa kaaway. Hinay-hinay nagsulod. Hallelujah! Taon ng mga pastors, maklisod na magwali. Nga naman ang mga people. Hallelujah! Nalunod na ang hirap kasing-kasing sa social media. Pero karon, it is time to wake up. It is time to wake up. Come on! Ang hirap kasing-kasing sudli ang pulo sa Diyos. Ang hirap kasing-kasing sudli ang pulo sa Diyos. Hallelujah. Amen. Tingnan si Samuel. Wow! Wow! Siya ni! Sa pagkaginoon, ang dinihog sa Diyos, nasa akong atubangan. Sa akong hay, ako, kamay naman diferensya siguro niya itong mag-beso na. Ayan ang Diyos, no. He is not the Yung minanaw sa tao, ang gawas pa ng Diyos na katanaw sa kasing-kasing. Yeah. Hallelujah. Hindi mo na gamit sa mga pero mo na gamit sa mga tayo. See? Di importante ang hulinis. Ganang Diyos, ganang ang kasing-kasing.
See? Yung nag-importante, taas ng palda. Kaya naman naman tagas palda. Taas mo dila. That's right. Sa iba, sa konsepsyon, disiptive kayo naman. Pag di na kasama. O manilang rason. Pag di na ko na importante. But listen, ang giskutan nila, height o ang countenance. Amen. Ang kahabugon o ang naong may labong biste. That's right. Hindi mo kita kausap ka mo. Ito ang usap mo, di ko ano mo gini. Ang gaya di mo, alam mo, sumpay at nagkaway na lumutaas ka. Ito din kita, lagi na sa mga babae, mga concert kayo sila sa ilang mga, wala, now. Oh. So, sa pahid. Katsalis, Chinsanso, kung di pa kita ada ka nga kayo sunan, na ispeluli, pahid. Pilang mag-spillwall ba? Oh. Hindi naman nakausap. Amen. Amen. Pero ang magtanaw ang Diyos, anak. Kaysa mata sa Ginoo, ang buman tantanan. God made all things beautiful. Amen. Hindi ka sa ibang pagkaikaw. Tahungan ang yun ang ibang kasing-kasing. Kasi tinatawag ang ibang kasing-kasing. Ang Diyos magkatawag ka nino. Magkakamit ka nino. Mag-aanawin ka nino. Nasa tawag ng ibang kasing-kasing. Ingat si Samuel, wala ka lang anak ka. Niyagi ang kaduha, niyagi ang katulo, ang tulay kapito. Ano ilay? Mismo ang amahan. Mismo ang amahan. Dili convince. Kasi David mo i-ano? Hindi ka na malikay yan eh. Sorry. Pero, real talk. Lagi tayo mga plano, mga pangandoy. Nga di kayo approve ang atong family. Normal lang. Kumbaga sa imong kakayahan, huwag kayo sila nga din. Pero lahi ang Diyos. Amen. Kung lisod man na sa mata sa tao, gamang sa Diyos, walay putang malisod na kayo suunan. Hallelujah. Pag sa diyang bitawas si David, tingin ng Diyos, i-anawin ka na siya. Hallelujah. Laon ang sunod na hari sa Israel, dihudi ka na siya. Kay ako nakita, ang iyak kasing-kasing. Ako nakita, ang iyak kasing-kasing. Putli, ang iyak kasing-kasing. Way ikasaway, ang iyak kasing-kasing. Dili hipokrito. Yes. Yang knowing si David. Paano mo? Mudaw mo magsabihin. Usahay ang gamiton sa Diyos na makapaputling sa itong kasing-kasing. Ang mga bating na naman. Amen. Sabi ni Chief Arnold walang Bisaya ang siya. Dapat magpasalamat ka sa itong mga kaaway. Kaaway niyo, pasalamat ka. Amen. Eh kung huwag may kaaway, di mo may nanakan. Unang tagaan ng circumstansya na di nakawin. Now listen to me very closely. If God does not change your circumstances, He will change your heart. Yes. I don't care kung sa kagamay ng buon, kung sa kakahimong asa, na ang circumstansya na di usbon sa Ginoo, nga naman ipanday sa Ginoo, ang imong kasing-kasing, ako na pa'y usbonon, ako na pa'y kuhakunon, ako na pa'y i-shape, ako na pa'y iporma sa Ginoo, nga na
Gusto na ako mga kaisunan na I don't know kung sa'y mga mensahe ng isok sa Diyos o ba mga picture sa pila pa kagabi sa mga lectures. Pero din ko gigayad sa Diyos. Ito ang iyon ng Diyos na may kagabi. Ngayang iyon kasi kanang butang mahimong waybil ang dilim sa ako sa kasi. Pastor sa niya kaniya ka mga nanay at mga tatay patay lang pakayo sa Diyos. Lord, una ang ganong harvest. Please. Tabangin ko nga maayo ang akong kasukas. Nga di na akong paminaw ng mga negatibo sa akong kasingkas. Pag musulti ka na ang akong kasing-kasing nga maunig buhaton na bitterness, hallelujah, jealousy, o sa paya sa akong kasing-kasing, tabangin ko nga dili na akong masulti. Lahat. Down to my conclusion. No, familiar ka na story. Silog mga kaisunan, pagumangko ni Abraham, sa ilang istorya sa kinabuhi, sa unang palang pagsunod ni Abraham sa Diyos, biguyog na silog, sa dahil ipaghawa siya liat ng lugar ang mga kaisunan, o kitawag siya at mga lugar. Abraham walked with God, but Allah walked with Abraham. There's a difference. Ang Diyos, si Abraham, lakaw sa Diyos, kauban sa Diyos. Kapag si Lord, lakaw, kauban sa Diyos. Nagka-diferensya ay ang ilang mga sulubo. Ipapili ni Abraham kung nasa si Lord, nasa sila, para medyo mo distansya sila. The Bible said, ipili niya ang Amen. Sadang ipili niya mga kaisunan ang nindot na lugar. Ingon dito, wa pa sila dito duol sa Sodoma sa Gomora. Nagpaantad lang sila. Sadang nagpaantad sila mga kaisunan. Hinay-hinay. Ikuha ang kasing-kasing. Yes, amen. Hallelujah. Praise God. Maybe, every day, sila mutanaw sila sa Sodoma, Gomora. Yes, amen. Ang ilang kasing-kasing magapamuliti. Kalingawan. Kalingawan. Bisyo. Bisyo. Addiction. Addiction. Pagpatuyan. Pagpatuyan. Nindot na. At na. Muna isugin sa Yes, kasing-kasing. right. Hallelujah. Hanggang nanditugin sila ang kaisunan. Niyatong sila. Sa madaling istorya, ang Diyos o ganto ang anghel mga kaisunan. Niyatong ang Abraham. Pagkadalawang story short, naging ng Diyos na niabot na nila ang pagkagalutan. Sa akong itulog. Akong pagkalaglago ng Sodoma. Verse na ito. Sa dihan ni Padayon, ang buha ka anghel. Nagpabili ng Diyos dito kang Abraham. Samtang si Abraham na namulo, Lord, kung ano kayo 50, ako na ipagdala, Lord, di ba doon ng pulo, ako na ilimagin mo. Ayaw, laglagon bagyan mo yung ang sugurong pulo. The Bible said, dito ang buha ka anghel sa balay ng Lord. Tinako himay-himay yung history. Gisulti mga pagsunod, gisugyot, gisulti sa ito ang anghel. Laglagon ng sudungan mo. Kung yung mabasa ang Bible, si Lot at iyang asawang mga anak, naglanay na. Itong panahon na nag-isakit sila sa akin. Naguyod sila, nalambigin, kasing-kasing sa sudumang sa kamay. Unta, dili, malambigin ang imong kasing-kasing sa imong profesyon. Dili malambigin ang imong kasing-kasing sa imong kwarta, sa imong mga achievements. Dapat ang unod na ang Diyos gihapon na. O kung sila God, hallelujah. I feel the Holy Ghost right now. Oh, hallelujah. Hallelujah. Lay not up for yourselves 3 souls upon earth where both and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal,
Ghost. Come on, hallelujah. Pagkapanood ka sa altar, come on mga kaisunan. Hallelujah. Come on, hallelujah. Hallelujah. Yasa kalaba. Come on, hallelujah. Sa pagmatuod na sa altar, Lord, I need you to search my heart. Lord, my heart is deceitful. Lord, Ramasi kalabarasi, yoho yahai lehaya, pendalom rehiya sola. Where is your heart right now? Come on, somebody. Hallelujah, hallelujah. Basin ba yan ang imong kasing-kasing na nasa imong bahandi? Ang imong kasing-kasing na nasa imong pangandoy? Ang imong kasing-kasing na sa mga butang na lumalabay? John said, love not the world, neither the things that are of the world. For all that is in the world, the love of money, the love of the flesh, the lust of eyes, the pride of life. The Holy Ghost, I feel the Holy Ghost right now. Come on, create in me a clean heart, oh God. Come on, hallelujah, create in me a clean heart, oh God. Help me to love you more than money. Help me to love you more than my dreams. Help me to love you, Lord, more than my relationship. Help me to love you, Lord. Jesus. Basin ba yung imong kasing-kasing na nakapilit? Hallelujah, sa mga telenovela. Basin ba yung imong kasing-kasing na nakapilit sa mga butang na lumalabay? Jesus. In the Holy Ghost, I feel the Holy Ghost. Come on, hallelujah, people in the back. Come on, ibayaw niyo yung mga kamot. Amen, hallelujah, the Holy Ghost is moving. Hallelujah, bigyan lang dito. Doon sa itablado, sa luyo, in the mighty name of Jesus. By the authority of the word of God, and by the power that is in the name of Jesus, receive the Holy Ghost. Iyabasapa, in the Holy Ghost. Yes, yes. Come on, hallelujah. Come on, hallelujah. Kapoy ang Holy Ghost sa imong kasing-kasing. Ayaw papoy ang pride. Ayaw papoy ang bitterness. Ayaw papoy ang makataot sa imong paganagan. Yes, yes. That's it. That's it. That's it. That's it. That's it. Sige. Come on, somebody. Hallelujah. Come on, somebody. Rama Satana. Inda Rama Sadarama. Yambaya Saya. Oh, yeah, Baba. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Unsa may sugiyan karon sa imong kasing-kasing? Unsa may unod karon sa imong kasing-kasing? Basin bayagwa na iluna ang Diyos. Basin bayagwa na iluna. Wanay strength ang Diyos sa imong kasing-kasing. Oh, Jesus. Come on, worship the Lord. One more time, brothers and sisters. Dahil ka ang Diyos, nagkapadala siya maayong na mensahe